best part of my life. What can I do? What can I say? May mga taong banal, maka-Diyos at mapagdasal, at para sa unang tingin, napakabait. Subalit ang gawain ay naman ay manghusga ng tao. Akala mo malinis na walang bahong tinatago. Judge ng judge, akala mo perfecto. Clean, so clean, may tindi ng bulki mo. Sige lang mo gingon na mong dila kay gahe, suya na mo amo a pinakagahe. Among braso ba pinakagahe, pero kasing-kasing na mo humok di siya gahe. Bisaya ko